Alam niyo ito yung mid fade? Mababa lang. Oo. Yung parang ano, dyan o. Teka lang. Tignan natin. Mid fade. Pero na lang. Ganun. Ikaw na naggugupit sa anak mo, te? Minsan. Um, Kapag atrasado na. um, Gusto niya ayaw niya na magpapunta ng bayan. yung asawa niya, kayo na. Kalbo lang gusto niya. Dali lang. Minsan din nagpapaano ka. Undercut. Oo. Kapag mahaba na yung sa tok-tok mo. Iniiwan niya yung sa tuktok. Minsan na tinatawanan ko sa iyo. Lagyan na lang natin siya ng tapalong. Sabi ko sa kasi. Ayaw niya. Hindi na ako
Ang buhok ba nila yung ano yun nila? Bakit nag-chicks ba siya rin? Oo. Ay no. Alam mo. Alam mo, di mo hindi ka nagalit. Nagalit ka. Magsawa na ako. Ha? Wala siya kahit na ano yung puro naman siya eh. Yung ganun pa rin eh. Nabawaan siya na. Huwag lang siyang pahuli eh. Ah, Kung mag-chicks ka, huwag ka lang pahuli. Ano kaya na? Huwag pahuli ka eh. puputulin mo, te. Hindi ano. Okay na. Sa gala siya ng puro. Sumira. Ay. Kasama niya na yung babae. Ganun lang yun. Tingnan ko lang. Gwapo siguro asawa mo, te. Nakabasa. May tsura din noon. Hindi na tumaba siya na tumaba. Wala. Tumanda na rin. Siyempre mainit din sa labas. Pag namamasada. Kaya umitim na rin siya. Oo. Parang pagkaganda niya na tingnan. Ito, putol ko. Ano siya? Patuloy. Putulin na lang po. Patuloy na lang. Saan kayo pupunta mamaya, te? Ay, oo nga pala. Sinabi niya nga pala. Nakalimutan ko. Okay lang, maglalaban na rin. Ilang linggo na hindi maglalaba. Wala nang anak ko. Wala nang masuot. Panganay niyo ba ito lalaki? Oo. Ay, yung lalaki. Tapos, Babae. babae. Ilang taon na, te? Ano na siya? Online. Ay, wala pa. Hindi pa siya makapaglaba yun. Wala. Yung anak ko naglalaba din. Lalaki? Siyempre ko, hindi rin niya matanggalan ng maigi. Kundi pa naman yung mga sinusuot. Kaya- Kailan naglalaba siya? Oo, naglalaba siya pero hindi na matanggalan ng bumutan. Dumihin siya magbuksan eh. Magsuot. Lalaki. Dapat yung laban niya yung mga pangbahay. Hindi na Ako nga, puti. Hirap talaga akong tanggalin yung dumi-dumi mo. hindi pa ba Hindi ko alam. hindi kasi masyado natuturuan. Ano bang pinangtatanggal doon te pag yung parang almost mancha na pag puti? Sunrock? Oo. Sunrocks talaga pang sama. Pero meron din kasi yung sobrang na talagang nakakabutas na ganyan. Damit. Ano ko lang siya, binababad ko muna. Para mas madali siya. Para hindi lagay ng sobrang sa akin. Para nakakapa talaga yun. Alam siguro madali ang magputi. Kukupit ka, uwi ka ng bahay, maglalaban. Ayan. Sabi ko na sa kanya, dapat makukuhan mo na yung paglalaba. Busy na ako sa pesto, di wala na. Susuot kayo ng yung maluwag na damit. Sila ate nga nun, ate pag nung nandito sila, pinaabot sila ng alas 10. Pag may nagpapaservice. Di pag uwi nila, ganun na naman. Ako okay lang din pag may mga gugupi lang ako gabi. Kasi mostly may mga pag, pag umuwi ako, may nadadaanan ako dyan, nagpapagupit sa daan. Yung mga barbershop sa para-barangay. Nagpapagupit pa. Mga mag-aalas 6. Iba-iba naman kasi ang mga nagpapagupit na
marinig sa taas. Sino? Ano na, mahaba. Yan yung pang trim din. Isang buwan na rin itong ay may hit na. Diyan ako nagpagupit sa ano, sa Jelos. Alam niyo yun, Tek? Yung ano, dun sa may yung Oregon building, alam nyo? Oo. O yung katapat niyang building. Hindi yung sa may 7-Eleven yung kabila. Ano siya? Parlor, parang salon pero ano, mostly barbershop. Ang gupit nila dun 150. Pero ano, pero ang ganda, naka-aircon sila. Tapos may wifi libre. Tsaka mahal kasi yung upa daw nila. Sa Dagupan na 300 eh. Ano ko yun. Pero kompleto, may shampoo na. Pwede ba yung shampoo dyan, Tip, para sa akin? Yung shampoo, oo. Pwede yung ano pa shampoo na natin. Para masama sa vlog. Paano pag ano, may magpapagupit tas magpapashampoo, magkano ang sige? Ano siya? 100. 100. Mura. Mura guys. Dito kayo sa amin. 100 lang, may shampoo na. Pwede, ano mo yan? Grab na ko yan. Sige po. Hindi ko alam kung i-upload ko sa Facebook. Meron din. Magpapasyampoo, magpapagupit. 100 talaga singil. With ano na yan, shampoo. Nag-blade ka? Okay? Nag-blade?
Pero may plate. Yung blade ka na. Ate. Ito na. Total eh. Ilang years ka na nagugupit eh? Siguro nasa ano na rin. 15 years na rin. 15 years. Expert na si ate guys. Yay, nabo. Dito kayo magpagupit. Pero madalang sa lalaki. Karamihan mga babae. Parehas lang naman yan na buhok. Oo. Na ano lang ako minsan kasi yun ako naging ako. Lahat all around siya. Mga lalaki, mga babae, lahat. Doon kayo natuto. Doon ako na ano kasi. Pero karamihan talaga na hinahawakan namin. Totoo. Kasi yung iba ayaw din nila. Siyempre, baguhan ko. Ang tingin nila baguhan. Kaya din, yung iba sabihin nila, marunong kayo mag-bukit. Parang bata pa sa bata. Hindi nila alam na may edad na rin ako. Mahirap naman kasi mag-bukit sa mga bata. Siyempre, Magalaw. Hirap mo. Steady lang. Meron din yung sa mga arte. Mahirap ano. Aray! Eh, hindi ko naramdaman ah. Hindi maramdaman mo rin sa masugat. Kasi nga parang ano siya, masakit na i-ano sa kamay. Baka mamaya ito sa Jane mo ah. First time ko mo nang gupitan ka. Hindi na mo ulit. Hindi, sa iba talaga. Kasi iba-iba yung pinagpapagupitan ko na. Iba vlog ko kasi. Sa bagay. First time ko yan ah. Okay na yan? Hindi naman ako maano sa gupit eh. Basta mabawasan mo. Nainitan kasi ako. Hindi naman na ako mag-chicks. May asawa na ako. Malay ko, makahanap ka pa dyan ng Sakit sa ulo lang. sa ulo. Kaya nga sabi ko sa comment ko, nagtatrabaho ka na, mahalas ko mo. Kaya mo naman kumita mo. Siya di sa akin yung mga anak ko. May mag-alaga na sa akin. Isya, sabi nga, walang mag-aalaga sa kanya, iiwanan siya balang araw. Kasi, Pag wala na siyang pera. so, yeah. May ano ako dun eh, towel. Di ba magsashampoo ako? Oo.
Kunin ko ba yung towel ko? May towel ba kayo dito? Yun na lang. Yun na lang. Yung isa ano? Shampoo ako guys. Shampoo tayo. Para ano? Labas-labasin na. Wait. Yan. Ay, paano ba? Ano to? Plastic ba to? Plastic. Yan lang medyo ano siya. Masakit. Matigas. Kapag medyo mataas siya. Next time. Bihira yung mga ganito din na naggugupit ng lalaki. Karamihan kasi ng mga lalaki sa ano sila. Barber shop. Hindi, tsaka yung mga salon, pag nagtatanong ako, nagugupit ba kayo ng lalaki? Hindi. Buti nga kayo, nagugupit kayo. Wala nga alam nilang nagkukupit dito. Kasi atin hindi. Ano lang, mga sa babae lang. Hindi ka nagugupit ng lalaki. Hindi. Sayang. Let's go. Gawa ko ba natin? Sige, te. Paano pag may blower, te? Hindi, di ba kasama yun? Kasama yun, no? Pag sinampo. Nagsin na ulit yung buhok. Kanina mukha na akong ano, bangol na eh. Lumakas na yun. O ganun pa rin. May blower ako dun kaso maliit. Ang ano lang talaga. Pang personal. Hindi siya pang... Pwede palang ano, may shampoo. Hindi kanina pa sana ako nagpagupit. Hindi ko kasi ano. Nakalimutan ko kasi may ano pala kayo dito, shampoo balls. Mangangati ako sabi ko. Ayun. Thank you.
Dito na kayo guys, 100 lang yun. Talent P sa... Siyempre ipa-vlog ko, kikita ako sa vlog ko eh. Mamaya mag-million views. Tapos sasabihin, hindi ka nagbigay. Right na. Sige na te. Ano yan? Appearance fee. Naku. Thank you. Oh, yes. Dito ka. Bibigay mo pa ba? Dito na kayo magpagupit guys sa ano. Yan. That's full ano, salon. Pero ako maggugupit sa inyo.